Narito pa rin pong News TV Quick Response Team sa Sukat, Paranaque, kung saan nga po dito sa aming kinalalagyan ngayon ay sumiklab po ang matinding gulo sa pagitan ng mga pulis at mga residente matapos pong isagawa ang demolisyon dito po sa may talipapa ng Silverio Compound. Hindi pa rin malinaw sa ngayon kung aling panig ang nagsimula ng gulo kasabay ng paglipad ng mga bato ay siya namang pagalingaw ng mga putok ng baril. Yung mga nagliliparang bato tila nang galing sa magkabilang panig. Makikita po sa video kung paano matras ang ilang pulis habang papalapit naman ang mga residente. Nakunan din ang kamera ng GMA News ang isang miyembro ng SWAT. Sunod-sunod ang putok ng baril na nakaharap sa mga residente. At sa puntong ito po ay makakausap po natin si Police Commander Annie Endraca. Siya po yung hepe ng PCP-4 ng Paranaque Police. Magandang gabi po sa inyo, sir. Magandang gabi din po. Sir, paano po nyo plano dito sa lugar? Isisecure nyo po ba para hindi na po magkagulo pa? Di, patupad ulit natin yung maximum tolerance para hindi na magkagulo ulit. Apo. Sa susunod, kung may susunod pa na demolition ulit, natin yung tamang proseso, yung maximum tolerance talaga. Apo, meron ho bang plano para mag-dialogue muna yung mga police, sa mga residente o yung local government? Meron ba kayo naririnig na ganun plan? Actually naman talaga yung ginawa namin kaninang umaga, 3 attempt ako nakipag-dialogue sa kanila eh. Apo. Kaya hindi naman kami talaga nagkulang sa kanila kanina. Apo, apo. Naka-3 attempt ako, nakiusap kami na yung na hindi naman sila i-demolish eh. Aha. Yung mga isto lang i-demolish natin eh. Siguro sa daming narinig nila sa iba't ibang concern na tao, kaya siguro nagkagano. Opo. At yung kanina ho, sa panig ho ng pulis, naipatupad ho ba yung maximum tolerance din kanina? Kasi talagang napakagulo nung kinalabasan. Yes, napatupad namin. Actually, kami pa nga talagang umatras kami ang umurong. Siguro nakikita nyo naman sa mga footages na Opo. Kami talagang umurong. Hindi kami makalapit eh. Opo. Talagang hindi namin kaya. Hindi namin kaya talaga. At sa tingin nyo ba kung mayroon nakaschedule na demolition, magdadagdag pwersa ho kayo dahil sa tindi ng resistance? Siguro baka magdagdag ulit ng pwersa kasi sa dami nila eh. Apo. Siguro panghuling salita po, ano po yung inyong paalala sa mga residente rin po? Para sa amin ng mga kapulisan, ang paalala lang namin sa kanila, makinig sila sa amin. Kung anong sabihin namin, yung may katotohanan naman yun. Hindi kami nagbibiro. Yung sabi nila, binibiro lang namin sila, tapos gigibe namin sila lahat na kabahayan. Hindi. Kung ano talagang nasa order ng court order, yun ang matutupad. Apo. Pag sinabi namin kanina na yung mga stone lang, na mga mahigit 25 lang na stone, yun lang ang gigibain. Hindi Apo. Yung akala nila siguro bahay na nilang gigibain. Hindi. Kaya hindi kami nagkulang. Kaming kapulisan, hindi kami nagkulang. Lahat na ginawa ko ng paraan dahil ako ang... nasasakupan ko itong Silverio. Gumawa kami ng parang kasama ko si Sheriff. 3 beses kami nakipag-usap. Talagang ayaw nila makinig sa pakipag-usap namin. Opo. Maraming salamat po sa inyong panahon. Salamat din po, salamat din. Senior Inspector Annie Endraca, siya po yung hepe ng Police Community Precinct 4. Dito po nakakasakop sa may Silverio Compound.